Koilas on the stage. Koilas sa ating kakaloy ko na nabeng na layo din! May POC na buwan service soon pa. Ayan na. Ipili. Zesimiro at mungkin din na. Nisado ka sa'yo. Humuwi din. Hindi dyan happy mo. Tangka, revarsing mo, di ba na? Ayan. Ano lang ako? Kamutihan mo, hindi mo naman mo. Kalunod, di mo